Ang dami mong uban, pinsan. Tsaka may garapata pa, oh. Ano ako, aso? Siya nga pala, pinsan. Sumulat yung pinsan natin. At ang sabi, magbabakasyon daw siya dito. Ano? Sumulat? Bakit hindi na lang siya nag-chat o tumawag na lang? Bakit? May tululot-tululot ba tayo para tawagan niya? Anong tululot-tululot na sinasabi mo? Baka cellphone ka mo. O yun nga, di ba pag tumutunog ang cellphone, tululot-tululot. Sinasabi, hindi ka kasi nag-iisip eh. Oo nga pala. Kailan daw siya darating? Hindi sinabi eh. Basta, hintayin na lang natin. Baka sa part 10, andito na yun. Ganun ba? Akala ko sa part 11 pa. Yun ang akala mo. Hindi ka kasi nagbabasa ng mga script eh. Ano ako, direktor? Bakit? Direktor lang ba ang nagbabasa? Hindi ba pwedeng basahin din ng mga artista? Hay, ewan ko. Babalik tayo sa usapan. Di ba mayaman yung pinsan nating yon? Oo, dahil yung tatay lang niya ang matino. Hindi katulad ng mga tatay natin. Kung ganon, may bibili na ng mga pagkain natin. Sinabi mo pa, kaya dapat alagaan natin siya. Baka tayong alagaan niya, pinsan. Basta, ganun na din yun. Sige, ituloy mo na yung pangunguha ng uban ko. Sige. Totoo bang sinabi nilang mukha akong butike? Oo, Papa, rinig na rinig ko. Makikita ng dalawang yun ang hinahanap nila. Humanda silang magpinsan sa atin, Papa Romeo. Teka, asan pala si Robby? Nanonood ng TV, Papa Romeo. Hindi niya ba tayo pipigilan? Bahala na raw tayo sa buhay natin. Yun ang sabi niya. Wala talagang malasakit yung anak kong yun sa akin. Takot ba kayo, Papa Romeo, na sugurin yung magpinsan na yon? Hindi ako natatakot. Kung ganon, gora na! Oh, bakit naging ganyan ang busis mo? Tara na, Papa. Nangangatin ang mga kamao ko. Anjurino! Francisco! Anong problema ng dalawang to? At parang pupunta sa gera. Baka naman nagsumbong si Maligno sa amo natin, pinsan. Ikaw kasi, tinawag mo mukhang butike yung amo natin. Malay ko bang magsusumbong yung Malignong yan? Kung ganon, magpalusot na lang tayo. Kung bahala, pinsan. Anjo, Brad! Sinabi niyo raw na mukha akong butike, sabi ni Berto. Oo, Papa Romeo, sinabi nilang mukha kang butike. Di ba, pinsan, wala naman tayong sinabing mukhang butike ang amo natin. Oo, pinsan. Opo, boss. Mga sinungaling kayo. Isinigaw niyo pa nga na mukha siyang butike. Bakit, Berto? May ebidensya ka ba? Oo nga, Berto. Nagbibintang ka eh. Ginigigil mo ako eh. Ano, Berto? May ebidensya ka ba? Wala pa ngayon, Papa Romeo. Pero narinig ko nung sinabi nilang mukha kang butike. Tama na nga yan. Naririnti na ako sa mukhang butike na yan eh. Kung wala kang ebidensya, pwede ka namin kasuhan. Ganun ba yon? Anong ikakaso mo sa akin? Kakasuhan ka namin ng paninirang puri at habang buhay ang sentensya mo. Bakit ang tagal naman ng sentensya ko? Aba, tuturuan mo pa ang judge. Isang kaso na naman yan, Berto. Ano, Berto? Sinabi ba naming mukhang butik ang amo namin? Hindi, Anjo, Franz. Nagsinungaling lang ako kay Papa Romeo. Ba't ka nagsinungaling sa akin, Berto? Pasensya ka na, Papa Romeo, ha? Ito kasing dalawa eh. Kung ganon, ano pang ginagawa nyo dito? Umalis na kayo. Baka madagdagan pa ang kaso mo. Kaso na naman? Ano na naman bang kaso yan? Kakasuhan namin kayo ng trespassing kasi andito kayo sa loob ng teritoryo namin. Tama! Alis na tayo, Papa Romeo. Ikaw kasi, kung ano-anong sinusumbong mo. Tara na, baka may ibang kaso na naman tayo. Ayos, pinsan. Natakot natin sila. Sabi ko naman sa'yo eh, kaya nating lusutan yung mga yan. Ang galing mo talaga, Francisco. Utakan lang yan, Angelino.